Parto, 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 parto. Na naman ang isa. Dahan-dahan lang sa pagkiskis. Kasi matinik. Ay, hindi pwede magsasayaw-sayaw. Ito muna. Ano ba yan? 1 second. Ah, 1 minute pa. Ano ba yan kanina? Baka hindi yun na-record kanina. Good morning, good morning. Welcome back to my channel. Juby Pilisilda. Huwag niyong kalimutan na pindutin yung subscribe. Tiny bell para ma-notified kayo sa susunod kong mga video. Ito, mag-second part ako nito, ha. Ewan ko kung na-record ba yung nauna. Sino nakaranas nito? Dumating kasi yung mga driver, eh. Ewan ko kung na-record ba yun. Yung maliit na driver. Mami ang tawag niya sa akin. Siguro namimiss na yung mama niya. Bata pa kasi. Magkasing edad lang sa anak ko. 22. Kaya mamang mama pa. Nayaan ko lang kasi wala namang mawawala doon. Mga bata pa kasi yung driver namin. Yung tangkad, 26. Kasing edad ng panganay ko. Yung maliit naman, 22. Kasing edad yung pangalawa ko. Kaya tama-tama lang na magmami siya sa akin. May paparating na naman isang driver. Yung driver namin dati. Nakabats ko nung nakaraang taon. Bata pa din yun. 24. Kaya halos ko na to sila mga anak. Kumbaga, tagdalawang taon ang palitan. Apagitan. Agay ang sakit. My God. Panglimang araw na to, ah. Hirap ang tagaluto, ay. Tagaluto, tagabuhat, tagalinis. Buti sana kung luto-luto lang. Ang linisan mo lang ang kusina. Eh, hindi.
May dalawang building pa doon sa labas. Sa may playground. Katapat ng gate. May dalawang bodega. My God. Nung nakaraang araw, Sunday, kung makapagreklamo pa yung bodega, nagre-reklamo na. Ilang beses pinaanuhan. Pinagpalit-palit ang mga laman dun sa bodega. Kaya ito, pwersado. Buhat ka ng isang sakong bigas, isang sakong asukal, mga karton ng gatas, karton ng mantika. Kasi pinagpapalit-palit ng posisyon. Na wala naman tao doon papasok. Bodega, ako lang yung papasok doon pag magkuha ng bigas. Magkuha ng mantika. Kailangan pang i-arrange na parang kwarto na tulugan. Wala namang matulog doon. Yan lang problema ko sa nanay ko kapag mag-permis yan dito sa baba. Pang one time, bihira lang bumaba. Pero one time, bihira lang magpahalungkat. Pero biglaan. Kung nagtatrabaho ka na hindi ka kumain, at talagang makulaps ka. Kasi hindi yan hihinto pag hindi tapos. Hindi mapanatag ang loob kapag hindi matapos. Tiisin mo ang gutom habang sa matapos. Kasi hindi yan siya maniwala na ganong oras wala pa kayong kain, kasi gigising siya alas 11:30. Sinong nag-expect doon na yung ganun nga maoras hindi ka pa kumain sa agahan? Kasi alam naman niya kung anong oras ang kakain sa tanghalian. Alas 2. Hindi ka active sa kain, wala, magugutom ka. Kaya palaging handa. Kailangan magkatrabaho ka. Isabay mo na yung pag-inom ng gatas, kahit ano. Nguya-nguya ng kahit anong nguyain. In case na gigising na yung nanay, anong ipautos-utos, nalaman na yung tiyan. Ganyan, diskarte, katulong. Para hindi magutom. Hindi yan magtatanong na kumain ka na sa agahan, kumain ka na ng almusal sa ganong oras, alas 11:30. Hindi niyan magtanong. Minsan nga sa tanghalian, hindi yan magtatanong, kumain na ba kayo? Kung may gustong iutos yan, utos talaga. Kaya magawa. Na parang hindi siguro na record yung una ko, ah. Hindi ganito ang takbo ng minutes niya. Nag 0-0 balance eh kanina. Mahanda siguro yung na record. So 9:57. Ipa 10 minutes natin to. Okay, thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel, Joby Pilisilda.
like, comments, pwede din i-share. And don't forget also to click the bell para ma-notified ka sa sunod kong mga video. Bye! Mag-third portion tayo sa pag-slice.